welcome to my channel. I'm Liel. So dahil quarantine ngayon, gagawa ako ng easy makeup look. Ayan, nakapag-kilay na tayo and nakapag-lagay na tayo ng konting foundation and of course nag-bake ako gamit ang Johnson's kilay. Maglalagay lang ako ng sobrang simple lang nito. Color tint. Sobra kasi nitong pigmented. So, a little goes a long way. Lagay ko lang siya sa mata ko. Sobrang konti. Shout out kay Lisa. Hinam ko yung salamin mo. Yes. So, medyo papalighten lang siya natin dyan. Para hindi siya bumubukal. Good, Gabi. Very good, Gabi. Sit down there. Share ko lang yung ginawang mamon kong sponge ng ano. Diba? Food trip siya eh. Food trip yung ano ko. Tamang red. Tapos, gusto ko yung medyo ma-dark si gilid. So, lalagyan ko ulit siya gamit yung coco. Lalagay ako ng eyeliner at sobrang good luck sa akin. Lalagay na tayo ng eyeliner. Kung hindi ko na i-check try kasi ano na ito. Then, gusto ko sana maglagay na eyeliner sa waterline ko kasi wala akong eyeliner. So, gagamitin ko na lang ito mga nakirang. Kinaya dito. Tapos, konti sa lips. I-diffuse lang natin siya. Lips, para hindi siya ganun. Ayan na. Korea, ganun. Lagyan ko na Johnson. And that's it. 2, 1. Wala po tayong mapinag-iha dahil sa batang ito. At yun lamang. Thank you so much. Bye-bye! Bye-bye!